So yung guys, natapos na natin tong experiment na ginagawa natin, no? Yung itong nagpalit tayo ng ano na to guys, push button na to guys. Yan. So yan yung mangyayari siya to. Sa tapos na natin yung mga wire. Yan guys. So ang gagawin natin, testingin natin to guys kung meron tayong mali na ginawa dito sa mga pinagkagagawa natin na to guys. So ma-check naman natin to kung paano saksak na natin. So ito guys, binulbul ko lang yan para isang testingan na lang yan. Tapos mag-iwalay ko rin na may pagkakabit ko na siya sa pinaka-panel niya. Ayan, sa pinaka ito niya. So testingin ko lang yan guys. Isasaksak na natin yan. So lagyan muna natin ito ng ito guys. Ito. Clean wire na yan. Ayan. Ito guys, pag oras na may nag-short dito, pag sinaksak natin o umilaw agad yung tester natin, yung light tester natin guys. Ayan, pag umilaw yan, ibig sabihin may problema yung kilawan natin, no? Kaya isasaksak natin dito guys. Yun, wala namang problema kasi hindi naman siya umilaw kasi hindi pa natin siya napipindot. Ito guys. So wala namang problema, no? So ang gagawin ko guys ay yan. So yan. So may pipindutin ako dito. Pag to umilaw is okay na to. Yun, no? Yung guys, ayun, no? Pipindot ako. Yan. Ibig sabihin, lahat sila nagpa-faction. Yan, di ba? Yan. Ito yung pinaka natin, start saka cancel. Yan, dapat okay yan. Yan. So na-testing natin, okay naman lahat. Nagpa-faction siya, wala namang problema tong ginawa natin. So okay na to. So ang gagawin natin guys dito ay ikakabit na natin siya dito. Dito, para malaman na natin siya guys kung okay na itong mga ginawa natin. So wait lang guys at gawin na natin. Gawin natin to. So ang gagawin ko dito guys, babaklasin ko muna to. Ito, tatagalin ko na to eh. Tapos diyan ko na siya ilalagay. So tara, gawin na natin to guys. So wait lang.